Hi guys! Gagawin po namin Iinuman ko ng oregano si Marco. Kasi pampalakas ng immune system. Kasi uso ngayon ang ubo. Gagawin natin, inugasan natin ng mainit. Nilalok kasi. Dudurugin natin. Hanggang sa magkaroon ng syrup. Hawakan mo. Ano, may syrup na oh. Yung mga tawag, yung green din syrup, yung mga green, yung light green, at yung papainom sa akin ni mama. Ako na papainom ko yung sarili ko. Masarap po ba? Yummy? Opo. Wow! Sarap yan. Ikaw nyo, pag may ka lang ubo. Kasi sa amin, nakuko kami kay Ninang, napapalag din kami eh. Ang dami na. Baka meron din sa inyo. Tapos, Di ko alam eh. kuha ng syrup. Meron sa inyo. Okay? Yan. Okay lang mga Tapos, lalagyan natin ng kalamansi. Dalawang dapat kalamansi. Sobrang ko yung cheese eh. Dalawang kalamansi. Ito na siya. Yan na. Tanggal mo yung mga seeds. Tanggal natin yung seeds. Diyan na lang kasi yung lababo sobrang layo sa amin eh. Okay. Tikman natin. Masarap. Baka masarap. Very good. Yummy. Sarap. Very good. And bye-bye. And subscribe the YouTube channel and click the button. Bye-bye.